Ang pasyente ni po, tigi sa TMC, mama ko po, na-diagnose po siya ng intestinal obstruction, secondary to descending colon cancer, stage 2 po. Na-emergency operation po siya nung September 12. Yung challenge mo po kaya is, mayo man pong namatian si mama. 64 years old na po siya, pero mayo po siyang existing na sakit, maski pong maintenance, mayo po. Late me na po naraman, na iba po pala siyang bukol sa colon, na naraman mi lang po, kang ngunyang September lang po. Bali po, nakakuha po kami ng worth 46,000 na tabang po ng mga kabawo sa BILMI. Para po kay Congressman Villaperte, sa buong pamilya po kong Villaperte, ako lang tabang po kamo. Bako lang po mo niyan, hindi sa nangyari sa ina ko na pagtawin ng medical assistance. Ever since po, ako po personal, meron din po akong encounter na nahagad na tabang sa pamilyang Villaperte po, kang college ako. So, grateful po ako ever since na dako lang tabang po talaga ang mga Villaperte sa sa buong Bicol nun po.